Kantaan nyo ti Apo, dakay amin nga agnaed iti daga. Agdaydayaw kayo si ragsak ken kuana, in kay ti sangwanan na itinaragsak akanta. Bigbigen nyo ati Apo ket Diyos, iso tinamarswa kada tayo. Ket kukwa na tayo, wen tatao na tayo ket datayo ti arban na. Sumrek kay anapnuan iti panagyaman iti templo na, agdaydayaw kayo mapanti santuaryo na, agyaman kayo ken kuana, itanokyo tinagan na. Tanaimbag ti Apo, ket agnanayon, awan inggana ti ayat na. Agnanayon, ti kinapudno na. In kaken Kristo di kagtatag, kaisuatan di tapat, awisen na kaasiayat, una na umay ka. Umamangan na nagsamit na, timek na pangayap ken ka, di ka pundeng mapan kanita, una na umay ka. Awan sa bali makaikat, itiriday mo ken dandanag, suktan na kaduwarag ragsak, una na umay ka. Uwamangan na nagsamit na, timek na apangayap ken ka, di ka bundeng mapan kanita, una na umay ka. Di ka bundeng, di ka agmain, pasasunutin ka itaklin, pakawan ken kat inaiten, una na umay ka. Uwamangan na nagsamit na, timek na apangayap ken ka, di ka bundeng mapan kanita, ururayen na ka. Lumamintun madamdama, namamangan lumaladaw ka, kapsat itkan ken Kristo ita, kuna na umay ka. Uwamangan na nagsamit na, timek na apangayap ken ka, di ka bundeng mapan kanita, ururayen na ka. Agkararag tayo. Amami nga nailangitan, maminsan pa'y iyeb kasmi tinaimpusuan ngayon kang panagyaman, iti panang salaknib ken panang tarabay mo kada kami, agingga ita nga kanito. May samanen nga baro nga agsapa nga impay mo kada kami, tapnon mabalinan mi ti umay makikararag, ken makitimpuyog dito'y balay mo. Aglaplapusanan ti bendisyon mo iti tumunggal may sa kadakam, ti trabaho mi, ti pamilya mi, ken kadagiti aktibidades mi itinaldawaldaw. Mamati kami o Ama, ngagtultuloy, ken kanayon nga dakay ti sibay mi, anyaman nga aramiden, ken papanan mi. Ket itangarud nga bigat, ipaay mo tinan anaya pa nakaawat, kadagiti sasaong nga iburay ti speaker mi. Agserbi kuma nga salaknib, pigsaken pagbiyagan mi nga mangsarangit, kadagiti peggad iti biyag. When o Ama, sika ti makikaadda ti speaker mi, tapnon sika iti makita mi, bayat iti panangiburay na iti sasaom. Bendesyonam iti nananay nga panakaammo. Ipaay mo kaditi sa lunat ken karadkad, tapnon maaramidan na ti destino na, ngayon paay mo ken kuana. Pakawanem kuma dagiti nagkurkurangan mi, tapnon maikari dagitoy nga dawdawat mi. Ken Kristo Jesus dawatin mi amin dagitoy. Amen.
Good morning! Naimbag nagsapa kada kayo amin kakabsat. Magandang umaga po. Dahito'y ti aldaw ngay naramid ti Apo, agragsak tayo ka nagrambak tayo. This is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad. Pwede po bang tingnan nyo yung inyong katabi? Sabihin mo sa kanya, Ate Marlene, yung nasa likod mo. Pwede bang sabihin nyo sa bawat isa, ikaw ay isang magandang balita. Bakit magandang balita yung kasama nyo? Kasi buhay pa siya at buhay ka. Amen? Yung magising tayo sa isang bagong umaga, that is the good news. Dahil mariing tayo iti barong agsapa, na yung bag-adamag dahil kada tayo. Adda, ken ado, dagiti, saanen nga naabutan pa itagsapa. Iti panaturog da, dahil gaya man ti maudi, apan naturog da. Maudi nga, rabi nga nabiyag da. Ngam da kayo, da tayo, we are still alive. Buhay pa rin tayo. Nabiyag tayo pa ikat na yung bag-adamag dahil. Kat, dahito iti pakita, panagnek. This proves that the steadfast love of the Lord never ceases. His mercies never come to an end. And then, they are new every morning, new every morning. Great is thy faithfulness, O Lord. Great is thy faithfulness. They are new every morning. New every morning. Great is thy faithfulness, O Lord. Palakpakan tayo man na po Diyos kakabsat. Nagkapsutan, laging bago ang biyaya, pagpapalat, katapatan ng Diyos sa atin bawat araw, bawat umaga. And so that is more than enough for us to rejoice. That is more than enough for us to celebrate. Kaya, this is a day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. Ayan, ang isa pang good news. Apay nga awit-awit mo pala dayta, mother. Friends, may ilang mga paalala lang po tayo. Mangrugin no bigat, aging gainton biyernes, iso ti panakaangay iti VCS dito church. Mula bukas po hanggang sa Friday, yun ang simula ng Vacation Church School dito sa ating simbahan. Kaya't yung mga bata mula nursery hanggang grade 6 at pati kabataan ay inaanyayahan natin sila dito sa simbahan para sa Vacation Church School. Kahapon po nag-workshop ang ibang mga teachers, maghapon yan. Pero bago pa nag-workshop ang mga teachers dito, yung mga VCS teachers sa Muñoz, nagsimula na silang mag-workshop. At ipagpapatuloy po yung workshop mamayang hapon. So, ipanalangin po natin ang katagumpayan ng ating Vacation Church School. Doon naman po sa Muñoz area, sa Parkway, meron din po tayong VCS. First time.
Kung ang VCS dito ay 10 to 14, sa Muñoz po ay 24 to 28. Sa Parkway, 24 to 28 ang VCS. At ilan ang VCS teachers sa Parkway? Ang dami, 9. Wow, palakpakan naman natin sila. Asan yung mga teachers, VCS teachers? Tayo nga kayo. Nasa likod naman kayo eh. Sige, lahat ng mga VCS teachers from Muñoz, tayo nga, tayo. 1, 2, 3, 4. Asan yung 5? Ay, sa labas, okay. 9 lahat yan. For the first time, may VCS sa Muñoz. Wow. Excited ako dyan. Related to that, mga kapatid, ay yung ating, dahil may VCS tayo, syempre, kailangan ng merienda yung mga bata at mga teachers din. Kailangan dahil hanggang 11 ang magtuturo, 9 to 11 ang klase, mga 8:00 pa lang, naghahanda na yung mga teachers. Syempre, maliban sa snacks, pakainin naman natin ng lunch yung mga teachers natin. Kasi maghahanda pa rin sila ng sunod na lesson. Gapuna, agtuloy iti panawagan tayo, iti panang suporta tayo kay iti VCS programs tayo dito'y iglesia tayo. Agyaman tayo at the initial budget, iti VCS Muñoz, 10,000. Wow, palakpakan naman natin ang Panginoon doon. See? First time na may VCS doon, tapos may nagbigay na kaagad ng 10,000 para sa VCS ng Muñoz. Pero kulang pa po yun. Pamimirendahin natin yung mga bata, tulad sabi ko, and then teachers, syempre may lunch din ng mga teachers, mga materials, at dahil wala tayong makuhang libreng lugar para sa lesson, sa BCS nila, magre-rent tayo ng place para doon. Pero sabi ko, it doesn't matter. Hindi mahalaga kung mag-rent tayo. Pero sana hindi malaki. Ang mahalaga, maturuan ng mga bata ng salita ng Diyos. The book of Proverbs tells us, train up a child in the way he should grow, and when he is old, he will not depart from it. Ako po'y lumaki sa VCS. Lumaki ako sa VCS. Dahil sa dumalo ko ng VCS at nagturo na rin ng VCS, nagpatuloy sa pagtuturo sa Sunday School, later on, naging pastor. Yung mga natutunan, yung mga alam ko sa Biblia, karamihan sa mga alam ko sa Biblia, natutunan ko sa Sunday School at sa VCS. Kaya't napakahalaga ito. Napakahalaga ito. Happy birthday! Sino-sino yung mga birthday celebrants natin sa linggong ito? Sa araw na ito, si Ate Perla si Chanko, Gina Salimbot. Paano ang pag-pronounce nito? Caliz Sofia Amata, Vermel de la Cruz, Feli Martinez, Jonathan Eric Sim, Ronel Palomo, Norma Sango, Rafael Velasco, Pauline Melencio, Rohama Taklas, Sharon Ong, Roquel Sakdalan, Ryan Julius Bigayan, Raymarth Jan Bigayan. At meron pa po bang ibang nagdiriwang ng kanilang karawan ngayon? Adakadipay sa bali nga birthday celebrant sa'yo ditoy. Adadakadidag ito'y nga nainaganan. Nantido po ba sila? Wala.
Sa mga nagdiriwang ng kalangkarawan na nasa online, ti kablaaw ko, kan kararag ko kada kayo sapay, tati Diyos, ipaay na ti aglaplapusana na parabor kada kayo, kasrambakan nyo ti panagkasangayo. May God grant you His overflowing blessing as you celebrate your birthday today. Adaka di mangrambak iti anniversary ti kalaysada. May mga nagdiriwang po ba ng kalang wedding anniversary ngayon? O sa linggong ito? Wala rin. Pwede po bang kilalanin din natin lahat ng mga graduate at gagraduate pa sa linggong ito at sa darating na linggo? Pwede ba kayong tumayo? Daw may recognition Sunday tayo, pero ngayon pa lang gusto ko kayong kilalanin na. Pwede po bang punta kayo dito sa harap? Graduates and graduating. Yung mga honor students, sa recognition na lang. Pero kayo na graduate at graduating, please, punta kayo dito sa harap. Wow, ang dami! Amen. Tin, halika, kahit na nasa prod ka. Graduating ka din. Nasa camera eh. Sa ngalan ng simbahan, on behalf of Nax United Methodist Church, congratulations. Alam ko, maraming pagod ang binuno nyo para sa pag-aaral nyo. At congratulations sa mga magulang. Proud na proud sila sa inyo. At proud din kami sa inyo. Sige po, pwede po ba usog kayo ng konti dito? Sige lang. Kasi, wag naman dyan sa gilid-gilid. Tatawagin ko na rin yung mga bisita natin. Si Micah Zoe Barina and Maisie Barina. Asan sila? Ayan, mga bata. Halika kayo mga iha. Ayan. So, welcome kayo sa Nax United Methodist Church. Pwede po bang samahan ng kanyang mga nanay o lola? Mga magulang. Ayan. Wow. Thank you. Thank you for bringing them to Nax. Can we just extend our hands toward them now and let us pray for them? Unang-unay, magpasalamat tayo sa Diyos sa buhay ng mga graduating and graduates at sa buhay ng mga bisita na or first time na nakasama natin sa simbahan. Let us pray. We praise and thank you, Lord, sapagkat kayo ang siyang Diyos na nagbibigay ng kaalaman, karunungan. You're the God of wisdom and knowledge. Lord, sa mga taon na binuno ng mga estudyanteng ito sa paaralan, at ngayon sila ay magtatapos at nagtapos ng iba, maraming salamat po. Salamat po sapagkat kayo siyang tumulong sa kanilang pag-aaral. Salamat din po dahil sa pamamagitan nyo na kayanan ng kanilang mga magulang na i-enroll sila at patapusin sila sa pag-aaral. Dalangin namin, samahan nyo pa sila. Lalo itong mga graduate ng elementary at mga papasok sa high school. Grade 7, grade 11, grade 12. Samahan nyo sila.
Dalangin ko, Panginoon, lalo pa sana nilang pag-igihan ng kanilang pag-aaral. Grant them more wisdom, knowledge, that they may be able to excel in school. I also thank you, Lord, for the lives of these college graduates. Panginoon, sa sakripisyo nila at ng kanilang mga magulang upang sa ganun ay makapagtapos sila sa kolehiyo, hindi po matatawaran. Ngayon, papasok sila sa isang bagong yugto ng kanilang buhay. Ang paghahanda para sa exam, board exam, at paghahanap ng trabaho, tulungan sila. Salamat din sa buhay ng kanilang mga magulang. Salamat din, O Diyos, sa buhay ng dalawang batang ito na kasama namin sa simbahan sa unang pagkakataon. Tulad ng iyong sinabi, hayaan yung mga bata na lumapit sa akin sapagkat sa kanila ang kaharian ng langit. Help us to nurture these children. Help us to train them the way they should grow. Sa ngalan mo, Kristo, itong aming panalangin at pasasalamat. Amen. Pwede po bang harap kayo sa kongregasyon? Palakpakan nga natin sila, mga kapatid. Congratulations! Congratulations, graduates! And welcome sa inyo. You may now go back to your seats. Wow! Lastly, mga kapatid, excited ako para sa mamayang hapon. Bakit? 5 o'clock. 5 o'clock ng hapon, yun ang simula. Or panibagong simula. Panibago kasi dati nang meron, ngayon we are reviving it. 5 p.m., fellowship time, coffee time. Mga kapatid, meron tayong bagong-bagong dalawang percolator. Ano yun? Pagpapainitan ng tubig para sa kape at noodles. Uy. Wala sa Ilocano yun. May coffee time, may fellowship time tayo, 5 to 5:30 p.m. Saan? Diyan sa foyer natin gagawin. Kaya excited ako kasi excited ako makita sino kayong mga dadalo sa ating Vesper. We are expecting around 70 to 100. Sana. And 5:30 to 7, Vesper service with Holy Communion. Dito lang sa Vesper tayo may weekly Holy Communion. Kung kaya't kapag feel nyo parang may pinagdadaanan kayo at sumamba kayo sa umaga pero parang hindi pa rin masyadong gumaan ang pakiramdam nyo, i-invite ko kayo sa Vesper. Receive the Holy Communion, and with the sacrament of the Holy Communion, may you feel relief. May you feel relief. Kasi the communion is the grand channel by which God's blessings are being imparted. Yun po ang teolohiya natin. Sa pamagitan ng ang komunyon, ang siyang pinakadakilang daluyan ng pagpapala ng Diyos sa atin. Kaya nga sana hindi lang sa Vesper yung weekly communion Kasi sabi natin, gusto nating tumanggap ng pagpapala mula sa Diyos. Kaya lang di naman tayo nagse-celebrate ng weekly communion. Communion is the grand channel by which God's blessings are received. Kaya excited ako sa ating Vesper. Because we have fellowship time and we have weekly communion. Come, join us in our
Vesper worship service. Let us revive the Vesper service. Naimbag agsapag at atay amin, ket madayaw ti Apo. Denggan tayo nga ron ti panakaibasa tinasantuan na surat. Roma, Kapitulo 7, versikulo 15, ngayon gana ti 25a, nakatkat kastoy iti mabasa. Tsak maawatan ti aramidek. Tadyak aramiden dagiti kayat ko nga aramiden. Aramidek ket di dagiti kagurak. No aramidek dagiti jak kayat nga aramiden, maipakita abigbigek anaimbag tilinteg. Saan nga ro da siyak ti agaramid iti daytoy, no diket ti basol nga da kanya. Amok nga awan agnayad kanya ti kabailan nga agaramid tinaimbag, kahit ko asawen, ti kababalin ko akas tao. Nupay kayat ko ti agaramid itinaimbag, jak lata maaramid. Jak maaramid dagiti naimbag akayat ko nga aramiden, ngem aramidek ket di tidakes, ajak kayat nga aramiden. No aramidek ti jak kayat nga aramiden, ket naasawen, saanen asyak takin aramid. No diket ti basol nga da kanya. Mabigbig ko nga rod daytoy apaglintegan, no kayat ko ti agaramid tinaimbag, may turungak met nga agaramid ti dakes. Pagayayatan ti kaunggan a kinataok ti linteg ti Diyos. Ngem sa bali alinteg ti makitak, no da iti bagik ti maysa alinteg, amang busor iti linteg nga anamungan tinakem ko. Pagbalinenak abalod dayto alinteg ti basol nga da iti bagik. Anyan ak kinadaksang gasat ko. Siya sino ti mangispal kanyak iti daytoy abagi pakaigapuan ti ipapatay ko. Yaman pa iti Diyos, tadda ti Apo tayo ay Hesu Kristo ang mangisalakan kanyak. Ti sao ti Apo. Agyaman tayo iti Diyos. Mula sa panulat ni San Mateo, ang ating ebanghelyo, Kabanata 11. Saan ko ihahambing ang mga tao sa panahong ito? Ang katulad nila ay mga batang nakaupo sa plaza at sumisigaw sa kanilang mga kalaro. Tinugtugan namin kayo ng plauta, ngunit ayaw ninyong sumayaw. Umawit kami ng awit ng pagluluksa, ngunit ayaw ninyong tumangis. Sapagkat nakita nila si Juan na nag-aayuno at di umiinom ng alak, at ang sabi nila, sinasabihan ng demonyo ang taong iyan. Nakita naman nila ang anak ng tao na kumakain at umiinom, at ang sabi naman nila, tingnan ninyo ang taong ito. Matakaw, lasenggero at kaibigan ng mga maniningil ng buwis at makasalanan. Gawin man ang karunungan ng Diyos ay napapatunayang tama sa pamagitan ng mga gawa nito. Nang panahong iyo'y sinabi ni Jesus, Ama, Panginoon ng langit at lupa, salamat sa iyo sapagkat inilihim mo ang mga bagay na ito sa marunong at matatalino at inihayag mo naman ang mga may kaloobang loob tulad ng sa bata. Oo, Ama, sapagkat ganoon ang nais mo. Ibinigay na sa akin ng aking Ama ang lahat ng bagay. Walang nakakakilala sa anak kundi ang Ama at walang nakakakilala sa Ama kundi ang anak at ang mga pinili ng anak na pagpapahayagan niya. Lumapit kayo sa akin, kayong lahat na nahihirapan at nabibigatang lubha sa inyong pasanin, at kayo'y bibigyan ko ng kapahingahan. Pasanin ninyo ang aking pamatok at sundin ninyo ang aking mga ituturo, sapagkat ako'y maamo at mapagkumbabang loob. Matatagpuan ninyo sa akin ang kapahingahan, sapagkat madaling dalhin ang aking pamatok at magaan ang pasaning ibinibigay ko sa inyo. Mga kapatid, ang ebanghelyo ng Panginoon. Madayaw ka o Apo Hesu Kristo. Isaw
Kasakbayan nga mga gantayo ti mensahe ti biag, mga gantayo iti mensahe ti kanta nga aggapo iti Ilocano Choir.
Wow. Be thou my vision with, you light up, or no, baliktad, you light up my life with, be thou my vision. Ang isa pa sa hinahanap ko ay yung kwan. This is my Father's world with, what a wonderful world. It's a combination of a hymn and a contemporary song. Actually, hindi na contemporary yun eh. Yung What a Wonderful World. How to gain rest and from weariness and burdens. Kasano tayo nga magunod ti inana ken panakapukaw it kaligiti dadagsen. Paano tayo makakapahinga at nang mawala yung ating mga bigatin, mga pasanin. Although rest is a very common word, this is one of the things that is very difficult to do. Kahit na common yung salitang rest, the word rest is very common. A 4-letter word. However, ang hirap kang gawin nito. Alam niyo kung bakit? Wala kang ang ginagawa. Pero ang utak mo kung saan-saan at kung ano-anong iniisip, kung saan-saan tumutungo. May mga ibang tao kaya na kahit na nakahiga na, yung pag-iisip hindi pa rin nagpapahinga. Natulog na't lahat-lahat, pero pagkagising, parang pagod pa rin. So, yung rest na sinasabi dito ay hindi po yung pag napagod ka sa trabaho, tigil ng konti, and then tuloy. Hindi po. This is not the literal rest. What Jesus was referring to here is, hindi naman rest in peace. Delikado yun. Pag rest in peace, it's either you'll be 6 feet under the ground or sa bagay, hindi na 6 feet above the ground. Meron na dito sa Manila North ang tataas na. May condominium na nga dyan Or, nasa isang garapon, nasa isang jar. Hindi po yun ang rest na gusto rin sabihin ni Jesus. Hindi rest in peace.
The rest that Jesus is trying to tell us is calmness. There is that serene spirit. Yung walang anumang bumabagabag sa iyong isipan. Yung kapag nakikita ka ng tao laging nakikita yung ngiti. Kalmadong kalmado. Yung, pasensya na Kuya Jun, pero ikaw na. Yung, laging nakikita na, laging naka 500. Ano yung nasa 500, di ba? Nakapangalumbaba tapos wala na lang ibang naririnig kundi, ay, ang lalim. Ay, anak. Ay, apo. Or, eto, bago dumating yung tanghalian or hapunan, anya mga sidaunan, aya. Ano na naman kaya, Panginoon, ang iuulam namin mamaya? O di kaya, yung iba, Lord, saan ako kukuha ng pambili ng kakainin namin? The Lord wants you to be free from all such worries. The Lord wants you to be free from all such insecurities in life. Gusto ng Panginoon na makalaya ka sa anumang mga pasanin at pabigat na yan. Jesus wants you to feel, ano yung kanta ng choir 2 Sundays ago? That everything is well. Jesus wants you to feel that it is well with my soul. May LSS tayo 2 Sundays ago, no? Yun ang gusto ng Panginoon na maramdaman natin. Hindi yung panay buntong hininga. Hindi yung panay nakapangalumbaba o di kaya minsan, habang, anong petsa na ngayon? 9. This is my 9th day in the office. Dito sa admin office. May mga pagkakataon na habang nag-iisa ako dyan sa admin office, iniisip ko yung mga gawain natin dito sa simbahan. Iniisip ko yung 5:00 may dawn prayer, nandun na ako sa simbahan. And then 7:30, Ilocano service. Pagkatapos ng Ilocano service, 9:00, pahinga ng konti, magbibihis ng damit. And then 9:30 to 11, traditional service. Pagkatapos nun, pahinga ng konti. It's either meeting or Sunday school. Kaya lang hindi na Ilocano. And then pagdating 12:00, lunch. Pero ngayong araw na to, habang lunch, may meeting pa rin ako. May luncheon meeting ako. Working lunch. After lunch, 1:00, council planning. Kung hanggang anong oras. After the council planning, kung 4:00 man matapos ang council planning, or kung 5:00, delikado na pag 5:00 natapos. Kasi 5:00, simula na yung fellowship time para sa Vesper. 5:30 to 7, Vesper. Mayroon pang birthday.
Sa bagay, yung birthday, relax na lang doon. Pero, sabi ko, Lord, strength. Strength. Gantong naramdaman ko nung habang nandyan ako sa office. And when I prayed, nung naisip ko yun, naku, diretso ako maghapon hanggang gabi. Habang naisip ko yun, and ask for strength, biglang pinaalala sa akin ng Panginoon itong text natin. The Lord reminded me of our text today. And then, I started to write the message, the sermon. Yun nga lang, nung sinulat ko, naku, 13 pages naman. Sabi ko, baka hindi mapapahinga yung mga tao makikinig sa akin, baka mapagod. Sa halip na rest, hindi. So, but to summarize the 13-page sermon, ito lang pong sinabi ng Panginoon sa akin, mga kapatid. Are you weak and heavy laden, cumbered with a load of care? Nabibigitan ka ba sa mapasanin mo? Nag-aalala ka ba sa mga marami mong gawain? Nabibigitan ka ba sa mga problema sa buhay? Di mo ba alam kung ano nang gagawin mo dahil gabundok na ang mga problemang kaharap mo? Di ka ba nakakatulog dahil bukas may ilit na yung bahay mo? Di ka ba nakakatulog dahil bukas kailangan mo nang magbayad ng tuition fee ng anak mo? Nag-aalala ka ba dahil di mo alam kung safe pa ba yung mga mahal mo sa buhay? Mabigat ang pakiramdam mo dahil yung iyong mahal sa buhay napagbintangan? O di kaya may injustice na nangyayari sa iyong pamilya? Nag-aalala ka ba dahil wala kang pambili ng gamot? O di kaya ikaw ay may mabigat at malalang karamdaman? Jesus tells us today, come to me, you who are heavily laden, and I will give you rest. Simple lang po ang gustong sabihin ng Panginoon sa atin. Huwag mong suluhin ang mga problema. Hanyo nga suluhan, dagiti parikot yu iti biyag. Umay kayo kanya. Nakasagana ak amang bagkat na kita adadagsan nyo. Halik kayo sa akin. Nakahanda akong tumulong sa iyo upang buhatin ang anumang mga pasanin na mayroon kayo. Ang problema po sa atin, hindi natin ibinapasa Diyos, hindi natin ibinibigay kay Jesus ang mga pasanin natin. Sinosolo natin. The problem with that is, we carry our burdens alone. We don't let Jesus
carry them for us. Napakasimple lang naman ng kahilingan ni Jesus. Haana kaya't ni Jesus amarigatan kakabsat. Jesus does not want you to suffer alone. Jesus does not want you to suffer, actually. Sana kaya't ni Jesus amarigatan ka. Jesus wants you to be free from all loads, from all kinds of burden. Lapit ka. Itong sinasabi ng Panginoon sa iyo, lapit ka. Come to me. Come to me. Sa paanong paraan? Take it to the Lord in prayer. Sabi ng hymno, take it to the Lord in prayer. In seasons of distress and grief, my soul has often found relief. Yun ang sinasabi ng hymno. In seasons of distress and grief, my soul has often found relief during that sweet hour of prayer. Mga kapatid, alam nyo to, pero kadalasan din natin nagagawa. This time, may I invite you. Bring all your burdens. Bring all your sorrows. Bring all your pains. Bring all your problems to the Lord. Bring them to Jesus. Come to Jesus. He who carries the weight of the world upon His shoulders. Sabi ng isang kanta, there is no problem too big God cannot solve. Oh no, there is no mountain so high. There is no mountain so high God cannot move it. There is no sorrow too deep that God cannot soothe it. And then, sabi niya, if He carries the weight of the world upon His shoulders, I know, my brother, that He will carry you. If He carries the weight of the world upon His shoulders, I know, my sister, that He will carry you. He will carry you. He will carry you. He will carry you. The text tells us we should have that childlike faith when we go to Jesus. Dapat meron tayong pananampalataya gaya ng sa bata. Kapag tayo lumalapit sa Panginoon, ibig sabihin nun, we have that complete trust in God. We have that complete trust in God. Kung paanong isang sanggol ay kapag inihagis ng kanyang ama sa taas at sasaluhin ng ama, tuwang-tuwa. Dahil alam niya na sasaluhin siya ng kanyang ama, ganun din dapat ang pagtitiwala natin sa Diyos, pagtitiwala natin kay Jesus. A childlike faith who trusts in God, who trusts in Jesus. That when we bring to Him all our burdens, all our sorrows, all our pains, He will carry us through. He will carry us through. So when you go to God in prayer, have the childlike faith. Trust. Trust that God will help you, that God will carry you through. Now, may I invite you? May I invite you? Come to Jesus. Come to Jesus right now.
Mayroon ka bang pasanin, kapatid? Meron ka bang problema sa buhay? Meron ka bang sakit ngayon? Inaanyayahan kita. Lumuhod ka dito sa harapan ng Panginoon. Dalhin mo ito sa panalangin ngayon. And I assure you, Jesus will lighten your load. He will give you rest. He will carry those burdens for you. Habang tumutugtog ang ating pianista, imbitahan ko kayo. Lapit kayo dito sa harap. Luhod kayo dito sa harap. Idulog natin sa Panginoon lahat ng ating suliranin, pasanin, at sakit. Come to me. Jesus said, come to me. Kapatid, anumang problema ang kinakaharap mo ngayon, anumang sakit ang dinaranas mo ngayon, anumang bagay ang gumugulo sa isipan ngayon, kaya itong lutasin ni Jesus. Kaya itong lutasin ng Panginoon. For as you bring them to the Lord in prayer, have that childlike faith. Trust in the Lord. Let us pray. Lumalapit po kami sa iyong harapan, O Diyos. Sa oras na ito, kami nagtitiwala na sa paglapit naming ito, kami inyong papakinggan. Kami inyong tutulungan. Inyong sinabi sa amin, halika, come to me, and I will give you rest. Lord, this very moment, kami naninikluhod sa iyo. Itinatagubilin namin ang lahat ng aming suliranin. Tinatagubilin po namin ang lahat ng aming pasanin sa iyo. Dinadala po namin ito sa iyong harapan. Kunin mo, O Panginoon, ang mga ito. At nang gumaan ang aming pakiramdam, pagalingin ang aming mga sakit, lutasin ang aming mga suliranin. Yes, Lord. Iya sidagmi amin dagitoy kan ka. Saan mi akabailan asulbaran idadak na kami lang apo. Si kalaang ti makabael amang sulbar ka dagitoy. Si kalaang ti sumbat kay ti amin aparikot mi. Kay ti amin akasapulan mi. Kayo lamang, Jesus, ang siyang kasagutan sa aming mga pangangailangan, suliranin at sakit. Kaawaan kami. Kaawaan kami. Thank you, Jesus. Thank you, Father. Thank you, Spirit. For we are now healed. For our burdens have been lightened. Our worries are lessened. You are taking them all. You're taking them all now. Thank you. We trust you, Lord. We have our complete trust in you. Amen. Amen.
Yes, my dear friends, give all your burdens unto Jesus. Give all your sorrows unto Jesus. I would like to end with this. Give them all, give them all, give them all to Jesus. Shattered dreams, wounded hearts, broken toys. Give them all, give them all, give them all to Jesus, and He will turn your sorrows into joy. Give them all to Jesus, and He will turn your sorrows into joy. For Jesus said, "Come to me and rest." Good morning po sa atin. What a great message from our pastor. Bring all your problems to the Lord and He will carry you. Mamati ak iti Diyos Ama manakabalin amin, na marswa iti langit ken daga. Everybody rise. Kastamet ken Jesucristo abugbugtong nga anak na isikog gapo iti Espiritu Santo, na ianak ken Birhen Maria, nagtutuok babaen ti panakabalin ni Poncio Pilato, na ilansay ti krus, na tayket na itanem. Ti may katlo nga aldaw, nagungar iti tenga dagiti natay, imuli sa dilangit, ket adda as itutugaw ti makanawan ti Diyos Ama manakabalin amin. Sadyay umayto mangukum kadagiti nabiyag kenatay, mamati akmet ti Espiritu Santo, ti Santa Iglesia Katolika, ti panagkaykaysa dagiti sa santo, ti panakapawan dagiti basbasol, ti panagungar ti bagi ken ti biag nga agnanayon. Amen. Ket itangarud ti panakaipaay kadagiti sagsagot. Maawagan dagiti ushers. At tuyo apo dagitoy sagot ing kami ipaidakan ka. Bendisyonam ka dagitoy. May ayo ka kadagitoy. Lord, may you be pleased with our gifts. May you be pleased with our offerings. Bless this now. Dalangin ko, Panginoon, kung magkano man ang binigay ng mga anak mo ngayon sa oras na ito ng pananambahan, ibalik sa kanilang 100 beses o mahigit pa. Sapagkat ito naman ang iyong kagustuhan para sa aming lahat, ang mamuhay ng masagana.
Sa ngalan mo, Kristo. Amen at amen. Isut kayem tayo ni Jesus, linakam natitug, pas masul tayo na batuk, ken kwa na hintay ngarud, ket ikararagtay kuma, pasul tayo aduna, namnamaen nga itet na, pakawan di mamingga. Di tayo mamaktitug, alilaw ken sulisog, di natay mayan ni Jesus, ken kwa na hintay ngarud, awan kayem kas ken kwa na, lading ipukawen na, im kapoy tayo apuna, ken kwa na hintay ala. Nulapit tayo tiyata, awit ay nadagsenda, di man lubot ay amuna, ken kwa na hintay ita. Nuyaw ken kadumapay, ni Jesus di kamangam, iten nanto di saranay, ken talna di agsartay. Agkararag tayo. Agyaman kami ken ka o Dios, iti karim kada kami. Ano, maadaan kami iti pamati ken panagtalag akasi may nga ubing. Numasidag kami ken kakat ipaay mi, idaton mi yasidag mi, italag mi dagiti amin aparikot ken dadagsen mi. Mapalagan dagitoy. Mapukaw dagitoy. Apo Dios, anyan ang nagimbag ka. Anyan ang nagsayaat ka. Sinulbar mo dagiti parikot mi. Inagasam dagiti nasakit mi, kadagiti nasakit ti ingumutin mi. Sinong batam dagiti kasapulan mi. Awan ti mabalin mi nga ipaaykan ka asubad, no diti panangi daydayaw mi tinagan mo. Panangi pakaamu mi ti kinaimbag mo. Lord, napakabuti po ninyo sa amin. Pinagaan mo ang aming mga pasanin. Ginamot at pinagaling ang aming mga sakit.
sampu ng aming mamahal sa buhay. Patuloy mo kaming tinutulungan. You always meet our needs. Wala po kaming ibang pwedeng gawin ngayon, kundi ang purihin ka, itanghal ang ngalan mo, sambahin ka, at ipahayag ang kabutihan mo sa lahat. Salamat po, salamat. At ngayon, Panginoon, patuloy kong lumalapit bilang iyong lingkod na itinalaga na mamuno at maglingkod sa mga anak mong narito ngayon. Lumalapit po ako sa iyo para sa kanila. Kung ano man pa ang mga kahilingan ng mga anak mong narito ngayon, Panginoon, Lord, pakinggan sila. Lutasin ang kanilang mga problema. Pagpalain ka ng mga kabuhayan. Ilayo sa anumang kapahamakan. Salamat po, Jesus. Salamat po. Sapagkat tinanggap na namin at patuloy na aming tinatanggap ang kasagutan sa mga panalangin ito. Tinagan mo, nagtalag kami. Amen. Isut kayem tay ni Jesus, di nakam natitug, bas masul tayo naman ken kwan na intay ngarud, ket ikararag tay kuma, masul tayo anuda, namnamaen nga itet na, pagkawan di mamingga. The Lord continues to ask you today, come unto me. Halika, halika sa akin. Lapit ka. Ibigay mo sa akin lahat ng iyong pasanin. At ang mga ito'y gagaan. Hayaan mo akong pasanin ang mga yan. Allow me to carry those for you. Yes. Let us go to Jesus. Let us go to the Lord. And as we go to the Lord, receive now the blessing. Receive the blessing. Y bendición de Dios itet na ken ka, para purna itet na't familyam, imasak bayam, tawidan na santuan, bendición iti
Dinagan Tama, Anak, kan Espiritu Santo. Amen.